magpa ano no magpa palinis, magpa-ayos ng ngipin nyo. No, Smile Aesthetic Dental Clinic no, sa Bacolod, namin sa ila service yoga. Wala gid sakit kayo. Una. Nga hindi mapin, posibleng hindi mapin. Ila ano balanay? Gamo na gani lag out mo. Ida mo na siya po. Garudi. Luto tayo ng ampalaya. Gusto ko sa ampalaya dako nga pag-slice, hindi ko sa pinupino. Kasi kung pinuhin mo ito masyado, malabas yung pait niya. Ako sa kutsilyo. Hi, shout out Sheena, no? Luto tayo ng mga pagkaing lutong bahay. Huwag kayong asa lang ng asa dyan sa mga karinderya at saka sa mga katulong kasi hindi naman kayo maganda. Ang totoong ganda kasi dapat marunong magluto, mag-share at magmahal sa kapwa. Hindi yung asahan ng beauty nyo habang buhay, dahil promise. Mag-survive talaga kayo by all means, no? Para sa sarili nyo at para sa mga taong mahal. Hindi yan. So ayan po guys. Salamat sa mga pa-Gcash nyo sa akin at saka sa mga tinutulungan ko. Marami po tayong napasayang nilalang ngayong araw na ito. Hello. Nugasan na ng kamatis tong. Ahos na yung libo. Parang itlog batiha. Ay, nangyapon ta. Kain tayo ng natural na food. Food for the gods. Hi, shout out. Ano sa man? Oh, at least nabili na ng papa niya yung gamot niya kanina, no? So napaos talaga ako sa sobrang init. Ginawa ko po kanina, sinamahan ko po sila sa sa bayan para makash out yung pera. Tapos may pahabol pa yung iba. So nailabas namin na cash out mahigit mga nasa 15,000. So may mga dumating pa, mayroon pang nag-send sa akin. So ipunin ko muna kasi para yung iba magpadala isang alis na lang at saka ihatid ko doon. Pangdagdag nila pambili ng gatas, diaper, gamot ng bata para mailabas ang tubig sa ulo. Yes, si Lord na lang po bahala sa inyo dyan sa mga natumutulong. Instrumento lang naman ako dahil. Tayo ko lang slice ang kamot ko. Shout out dyan sa nang libak sa akon ha. Tayo ko lang mas-slice ang kamot ko. Tani ang flavor gusto nga ito ng palaya. Ang palaya with fingertips. Pandara na to. Pandara na to mo tayo yung mantika. Lahat. Okay. May ligamo. Huwag nyo po skip yung ads para makatulong kayo sa akin, dahil maliit na bagay lang naman yan para dagdag pambili ng ulam. Nilula nyo irikaimbang. Huwag nyo po tingnan yung itsura ko po, tingnan nyo po yung talento ko. Saka tingnan nyo po yung puso ko kasi dyan po tayo nagbabase. Ang tunay na success, ang tunay na kaligayahan, hindi po nakikita sa muka. Nakikita sa baba. Wala yung suga gaw, kay maluto ko. Siyang ito. Ang tunay na kagandahan, ara po, ang mga bangkil nyo, kung kis ara man na sa inyo wisdom thought, sa bunganga nyo, kung kis ang mga bangkil nyo, ara man na sa dalong katubo ga. Kagina si Andrew gikuan bangkil ang bangkil ko sa dalong ko yung sakang ng tubo. Amo ni munay ko pangagat na ni subong ga tutuod yun ay. Wala ko kadiretso kay Madam Christina kanina. Kasi medyo hindi po maganda ang mood nyo ngayon. Iwan ko kung anong nangyari. So dito na lang tayo sa cooking ampalaya ni Ikang. Ampalaya with love. Dumuad ang lugang eh. Amin eh kung ano. Tapos may ginisang mix da. Okay, ginisang mix na ibukan. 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 Okay, ginisang mix na ibukan.
pag gulay ang pag-uusapan, ginisa mix, tapos may pritong isda. Tapos pato, tao nga, sa likod. Shout out kay Madam Aya Shimiso, El Sofia, Madam Ibet, Pearl Joy Castro, ano? Kay Madam Jeannie Shimiso, ng Sigrid Ortiz, no? Hindi na, wala kami kita na ini ng Jeannie, kaya wala pa man kung magbayad sa mga isa, pinsin sa lang, sulata lang na. Kaya nanginig po ura. Kain tayo pagkatapos ito. Wala na akong ginawa, lumamon na lumamon. Kailangan ko rin yung isang serve ko kasi pakainin ng masarap at saka magkakanta pagkain kasi ako ang inaasahan. At saka kailangan ko pa talaga magpalakas kasi marami pa kong taong dapat tulungan. Huwag nyo i-overcook para mas masarap. Sa mga hotel, ganyan sila magluto dahil hindi overcook, tapos hindi tinatakpan kasi pag tinakpan mo yan, lalo siyang kumapait at saka kailangan pag nagluto kayo nito sa kasamang pagmamahal. Pero butangan ko rin yung flavor kwan. Ang flavor na aking luto ay ang palaya with condom na pineapple flavor. Talagyan ng itlog. Itlogin ko ng isda. Yun. Punta. Every time na mag-live ako, may nag-angry. Ano yung problema ng taong to? Hindi ko pa niya punta. So yan ang po first product natin. Ayun. Sute na ang palaya. Abis mo na guys. Simpleng gulay ang dahil. At saka piritong isda. Diskarte ang labanan dito dahil. Oo, kailangan. Thank you so much sa mga nagbibigay ng star. Yun. Dahil ko na ano kanon. Yun tayo lang. More on ano tayo ngayon. On gulay, list of rice kasi hindi natin malaman man minsan. Baka yung ating mga dugo at saka ang ating mga asukal sa katawan maapaw. Ayan po, sote. Maguso nga may
itlog, kag may kamatis. Jutay lang, jutay lang. Pagkinamot eh. Dahil, tama na nga. Jutay lang kaunon ko, labanon ko utan. Yan po yung kanin. So sawan ta jutay lang ta kay hindi kita ni magmanggaranon kuno si kanyong patis langgaw. Ang sinamakan do hindi kag patis. Hindi. Amo gilang hindi ta ipagmanggaranon kuno ang patis kag ang langgaw si kanyo. Ay mga manggaranon gali tipid. Ang spawn ang itong ang produkto ito ay dala sa atin ng Nike, ano walang laman. Ayun. Wow. Wow. So, puro lang maguso niyo. Tao na kamo. Huwag kayo kamo ininta kayo. Hindi kamo bata ni Mayor. O diba? Sampak diba laga? Isa-isa kahiwa busog ka na. Ito tawag na. Ang palayawi dinosaur cut. Wala pong alat, tilawi bala hindi pait. Sabi niyo ba? Ganyan kayo magluto. Hindi kaya alam nyo kakumos, kagalay, kapino. Wala nagagpok isda nyo. May tamaan naman ko agad. Ba't di makasin ng star? Ikaw? Sandy Yap? Baka wala kang laman, gikas mo dahil. Raymond de la Cruz, shout out sa barangay Nasi. Ano na rin yung barangay? Bakit ngayon ko lang narinig? Kaon na ka mo. Bagi yung mga nag-angry-angry, hindi ba na sila mag-asinso sa buhay nila? At saka sa tingin ko, mga taong bitter lang yan ng mga hindi happy sa buhay ng dadamay. Kung galit kayo sa akin, magalit lang kayo. Importante, busog ako dito. Anong kailangan ko laban sa mga ganyan? Kahit kaano ka pa kagaling ng tama, dahil gumawa ng tama. Pag mga insecure at mga demonyo ang nakapaligid sa iyo, hindi ka magiging mabait na tao sa tingin nila. Lahat ng gawa mo mali. Nugay mo amo na. Pagdada sa yung tsakto, nagaling ka na kaduom sa rice cooker, kalaway na. Huwag sa pinggan ka magkaon mo. Suko lang ka ang kinakain. Pero Nga hindi ko yung magkaon ka. Masarap talaga ako kumain, madam. Tingnan yung mga boyfriend ko pag kinahain ko talaga. Grabe. Gawa mo na mata nga yun. Bakit hirap mag-say ng star? Miyaki, bakit hindi sila makasay ng star? wag na nga sing star. Tao na pinto yung mga kumay. Yarap yung magbago lang. Ang butangi bala gold bala si Milod dyan. Yarap man. Nakapasok, anak ka na di 25 star ako. Kasi ikaw na pangalan ko doon na Basco, Kupas dahil. Shout out barangay Takuling Sinding 1K. Bunda Hotel, I love you. Tiniin na. Malukot ni Kuya Bala. Shout out sa kay sa barangay Takuling. Hindi Basco. Dili pa ito, hindi po. Kasi kailangan lakihan nyo yung slice at saka huwag masyadong i-overcook. Pagkak ko kung
Via Casiano. Shout out naman kay Champ Nitis sa laban niya sa Dubai Tanks. Si Nitis, kataga amin yun dahil. Doon ni Ahas Nitis. Balik na. Ang ipaglaban natin dito sa Ampalaya is ang makuha nating vitamina at saka yung blood sugar natin bagsak niya. Nakaskin ng star. Oo, nakabigay naman si Risilo sa mura. Ang iba nakabigay din. Okay po, nagbigay po kayo at saka nakapasok naman po. Sa mga hindi po makapasok at saka medyo do kasapnot laway-lawayi ga. May tiil sa likod mo si Andro. Nakatulog kasi nagpagabot ng ngipin yung bagang niya. Akon bala bagang dahil sabay dalong ko hita ng tubo dahil. Bangkil, may bangkil akong hita dahil. Mapangagat na. Grabe na kao tapos siluan ng lawas, may inom mo tandua. Singo? Ano? Kaya ano? Why ito siya kapulaw? Kumbaga din naman, tabi ako nilubong na bas ng anto sa hindi mo din. Nandito din mo lang ako. Hindi man kakadto, pagdaso hindi ka na magkadto. Proud tambay here, no? Si Jean Francis Alcantara. Shout out sa Smile Aesthetic, no? Dental Clinic, no? Thank you so much sa pag-cater sa amin sa pag-alaga sa ngipin ni Andrew. Kato na yung kabugaw, huh? May maprutas naman ito sa akin. Pagbalat ng kaon tayo. Maya-maya kunin na tayo ng langit. Dali. Ulit. Balon. Tahi ko na ganito ko. Ulo kabilog, mo adyos. Puro lang. I-slice mo. Ito yung ginagawa kong juice na mo. 10 kapiraso. I-slice mo tapos ako lang magpiga dito. Para ma-detox kayo. Tapos isa ka saging. Para hindi malupog ang potassium nyo. Ay ako yung inaasahan ng pamilya ko, hindi pwede yung paibayaan ko yung self ko. Tulong ako ng tulong sa kapwa ko. Tulong ako sa may mga sakit. Tapos ako hayaan kong self ko. Hindi! Kaya magpasugot. Jocelyn Baron Digamo. Ano na yung ako, pwede ka dugalapsi na yung pati itsura ko sa akin, palitan nga natin to. Kasi yung itsura ng fruits at saka gulay natin naging, imbis birdie, naging ano, ay nag-itong pag initapat, ay naglasaw pag iniman. Color green na pala. Mo na sa. Ang ano, Ang bilog na color green. ang Color green. ano man, Walang namin tsura putas. diin, color green, bilog. Ari o, Nan. gago, sa mo itsura ko, nang itom-itom na gino. Layo na niya. Diin, Hirap da. Higad. daman, dahil ang itsura ko doon, nagdaan no. Higad. Diin, Wala. ari na ako. Nan. Ano, itong ni sayo, saging ko. Ay, nako, imbis nga magmanda tayo, pamangit tayo dito sa filter, oh. McDonald's na yung filter. Tara. Ay. Yung birdie, nagiging birdie. Tingnan nyo. Ay, buto mo ito. Ito yun. Birdie. Yun. Ayan po yung ulam ko ngayon, itlog at saka barguso. Pait pas baba ni Marites, charot. Tapos nagpatimpla ako doon, ang kabugaw to. Nagpatimpla ako ng dalanghita.
Yung dalanghita naman ginagawa ko yung pang detox, parang hindi lang mga sibo ang tanggalin sa katawan mo, pati mga demonyo, kwao niya na may kabugaw. Ulo ko lang amigo. Mapatay na lang ko sa paningaon yan. Hindi ko na mapatay sa paitot. Yan agad, mapatay ko sa paningaon yan. Kaya kasi naniniwala ako yan na kung mamatay ka sa gutom, ang tawag sa'yo patay gutom. Pag patay ka sa busog, patay gutom din, at least kahit papaano busog. May baon kayo pakapunta sa langit. Ang tawag niya sa mayaman at saka sa mga namatay sa sobrang gutom, pag English, ang tawag niya dead hungry. Cold, bilang cold. Hindi na yan duling ng atulong ano. Stream. Baso ko pala puti. Pink. Dead hungry ang tawag niyan sa mayaman. Kung pigado kaya nga napatay ka, supay. Nasupay. So kalain, no? Nakabugaw is real. Wala ko na tagaan sa sinya gapon. Nami bulaga tapos tamis bulaga. Ito po ay nililinisan niya po yung supagos nyo, yung sopa na may multo dito. O may nagbigay pa ng 50 star na nag-enjoy gid sila. Andre, I love you. Nag-enjoy gid kayo. Oo, ako ya talaga. Itsura ko lang din mukhang pangit dahil. Pero pag binuksan mo mga laman loob ko dahil. Bongga ko dahil. Yung mga vitamins pa ko sa katawan ko dahil. Dahil di ba na? Bang. Kanda na yun. So ito ay dalanghita. Inuman ka muna. Dalanghita, Diyos. Do wala naman ni duga man. Do tanan eh. Do wala naman ni duga. Ugaot ba. Nami ni bala di sa katawan day. Lalo na pag medyo may ubo-ubo kami sipon, katapos ang sakang mo bala day, duga katol-katol. Banyusan mo ni day ho. Kung sino man nga panulay na baligya sa akon sa kaini dalanghita Diyos nga ini kabay pa konsisyahon kambay ako damo duga wala naman ni duga dominopos naman nga dalanghita aslom ni day pero okay gini siya wow niya ni mga panulay sa lawas mo hindi na puruhon ko niya pure and gusto ko pure. Ang sobra ni himna nyo na. Kaya duga klase dalanghita niya ho. Dugit into ko sa mga baligyan. Gagaya. Ang bayak mo. Damo duga. Shout out sa mga tindira nga mga butigon. Bay pa magklaigo kamo sa kilat niya color orange. Mga animal ka mo. Kaya nga dalanghita. Pertik malaho. Pinagusto sa bayo wakal-wakal. Pangin dito tayo tubig, hindi na. Para magdamo-damo lang, mawian tali cross viewers daw. Magalit tali katudlo sa mga healthy food. Tapos tsura ko ho, kagad. Yutay lang yan po, yung kanyang katas. Tama na. This is a pure organic dalanghita nga makakakas ng inyong mga panulay sa lawas kag mga toxic Happy New Year. So back to basic tayo, hindi pa tayo tapos sa ginatawag nga kabugaw, kabudlay, pangwaan, ba ano pa niya man? Buta. So guys, is nabiro si Imbang Marlon Espirito. Hindi ako is nabiro, hindi lang talaga ako masyadong bumabasa ng comment kasi busy din ako. So shout out sa iyo diyan. I love you. Lubat ko. Saksak nga nila. Nagawag ng mga panulay. Ano ni kung ubra nila isang wire ni man. Dugay ka ba tao? Katarong sa wire ginhalay na kaburambod ho.
Tapos nagalis na kaantos. Kanubo sa ano din ito di man. Ngatig abuli. Yung tawag balik. Ang hapos, kinapabudlay. Kaya ang budlay, kinapahapos. Hoping you understand it's not a role I usually play. Para siguro natig abuli. Gwa. Ay nako, hospital ang puntahan yan. Akala mo lang yan. Oh, hospital ang puntahan kung mahina ang iyong ano sa inyo siguro kasi anak kayo ng mayaman. Sa akin niya po kahit anong kinakain ko, hindi talaga ako natatabla ng mga pagtatain na yan. 20 years na po akong gumaganito. Mas hospital ang pupuntahan mo kung kinakain mo puro lason. Ito, sasama lang to sa pops mo bukas. Kung hindi malakas ang pananampalataya mo, emergency room ang bagsak mo. Tulad niya sa iba niya, pinasanay yung katawan niyo ng karne. Ng karne, hindi naman niya natutunaw. After 25 hours or 24 hours, 2 weeks niya natutunaw. So pag kumain kayo ng ganito, talagang hindi matibay ang sikmura at hindi matibay ang inyong mga stomach. Ayan po, magpo-pops kayo, ma-dehydrate kayo po ako. 20 years ko na po itong ginagawa. Ito na nagdagdag ng life ko. Buti na nga at saka naka-renew pa ako ng life ko kasi kung i-maintain ko sa mga gamot-gamot at saka sa mga sinasabi nilang mga maintenance, iwan ko kung aabot pa ako 300 years. Kumain lang na ang palaya, kanin at saka dalanghita Diyos at saka ganito, hospital agad. Hindi pwede na barangay, barangay health center. Diretso ko sa ospital, pagkatapos finding sa'yo, COVID, nagtae ka lang. Hindi man, Miss Mother. 20 years ko na po itong ginagawa. Professional pong gumagawa nito at saka wag gaya-gaya ko hindi matibay ang iyong pananampalataya at sikmura. Kasi kung aasa na lang ako sa mga vitamin C na sinasabi na at bibilihin ko, mas maganda ang original na vitamin C. Baka tulong ka pa sa kapwa mo, binili mo sa halagang 50 pesos, 30 pesos. Pag naipon sa katawan mong vitamin C, kalabasan mo vitamin Sibra. Sibra. Para kang herbivore. Kung kumakain ka ng damulay at saka gulay. Kung ma-hospital po ako, madam, sa kinagawa ko, abangan na lang. Kasi hindi na ako makalive. Paano mo hospital? Nagkaulong ko amo niyo. Dapat minsan marunong di kayo mag-balance ng diet nyo, dahil kumakain din ako ng karne minsan, ha? Kumakain nga ako ng tao. Pero sa pamamaraang kailangan na sa perfect timing. Malalaman kung katawan mo hindi niya kinakaya ang kinakain mo kasi hindi ka makakatulog. Pabalik-balik ka sa comfort room. Tumaba na nga ako ng kakain ng sa mga ganito, huh? Marlon Espiritu, I love you, baby. Huwag mo ko iwan, Erika. Punta ka na dito sa bahay. Anakan mo ako 15. Gwapo to si Marlon Espiritu. Ano na? Ang tawag. Ha? Mama, wake up Inalating, huwag na kitulog so. Si Jude. Ano, Day? Ano? Nga paturo-turuan mo, kuya kamata mo ya. Ano sala, kuya simo. Kung dito si Ayaw may sala simo padala, sa on mo kuya man. Ano, Day? Shout out kay Ermel Miga kung gupagwa. Yung ba kita ka na din nila ko. Miga kung mong garanon. May gabi. Shout out sa Kurat Tadasi. Hi, Mama Sakura Tadashi! I miss ya! Nami batasan. May batasan. Buot. Ano, Day mo ulam kaweg? Uy. Saan mo iuli? Tapos ilo mo sa buli kayo kasalig sa ako. O yung nga wig mo. Damutan mo ko, bigiling bland, hindi ka na pangita. May boots ka da nga sa tapit. Ako ka matiil. Uwaan. Para naman ito bala mo. Lagi mo da Dali lang gid bala.
Nyapon ka mo daw. Lugin hapo ko ba na tuod. Shout out guys. Ako bugaw. Saging ka mo saging bala. Pangubusan nyo na ako kagay pang imna ho. Para kung ano magirang ubrahon yung kada gabi, hindi ka malupog. Guys, good evening. Talaga diin ikaw, Sir Erica. Nandito lang ako sa Murcia. Dapat tubo kinain mo. Bukas, madang kain ako tubo, day. Pagabot. Ipaano ko sa ipa-brace. Pa-brace. Tatlo na dapat kwaon. Isa pala nakuha. Mga bagang. Kulbaan ko gani. Kaya kayong bagang ko. Sa dalong nagtubo. Balada yung wis. Hindi ako nakapabunot yung wisdom tooth kasi sa baba ng tubo. Dahil kalin-lain ako dako. Dugabot. Gaudlot. Gito yung gano'n mo ni kalabagaw. Roslyn. Dayon doon. Kilala ko madam si Armel. Ola, Lico Charles Vicente. Kilala mo siya. Si ano? I-Gcash po sa kunuga. Buot na niya sa Balasubong. Wala na. Nagbuot na niya sa subong kasi imba na niya sa Sabito. Nasikat sa 3 ka basya sa Paris, ang Bindita. So, nangimbalaan siya. Pakasal sa December 8. So, tanong na po kayo sa akin kung ano pong maipayo ko po sa inyo. Kasi, hindi naman po ako doktor. Albularyo po ako. Self-medication ginagawa po. Iibutan to sa ano kagimnan nyo na. Namit po. Namit. Bilang kayo ng mga diamond. Saging. Hi, kilala ko gali si Armel, Lico, Chubbs. Padala mo sa kuno Gcash, guy, baka ka no karon duwa ka kaha. O ikaw lang gid pag-asa. Shout out po sa mga ampalaya, mga taong Ano stress din. Kanan, kayo di ko na kanan. kanan na ho. Nang ano na spam nang pala man yun. Shout out from USA, Minnesota, sa kay Madam. Madam, maraming salamat po. Umabot po yung video ko dyan sa inyo. At saka, Oxinula James. No, ay, lalaki pala, sorry. Lico, thank you, Madam. Shout out, God bless. Lico Chubbs, Vicente, halong permiga, ha? Kabay pang kasanag, kabako na sa imo. Katagaan ka sa dako-dako, ang laba-laba, ang kabuhi. No, gusto ko pasyal dyan, Erica. Go, punta ka dito. No? Ang gawin mo lang, lakasan ng pananampalataya, no? At saka dapat walang arti-arti. Kung anong kinakain dito, kainin mo din, ha? Hindi pwede na punta kayo dito sa bahay. Pagkatapos i-obligasyon ko kung mga ulam nyo, no? Yung rolls dito sa bahay first. Huwag maghanap ng kung ano-ano. Kung ano lang yung nakalagay sa lamisa, kainin. Bawal dito ang pabigat, no? Kaya yung mga kasama ko dito, galing tong paktoryahan ng tisyo, kung mag-an, sa ilaga, panghugas la pinggan, yan, panghimos nila. Natawa balaho, hindi mo na kinanglan ng balon, ginapamudyot lang nilaga, yun. Shout out, hello. Inspirasyon ang kapigaduhon. Shout out, 100 star, yes, no? Hindi po hadlang ang kahirapan, hindi po hadlang ang problema para maging masaya po tayo at maging maligaya sa buhay. At sa higit sa lahat, hindi po hadlang ang kahirapan para umasinso sa buhay. No? Yung mga kahirapan nyo, gawin nyo yung mga stepping stone, gawin yung inspirasyon. At saka huwag nyo palaging tingnan ang inyong nakaraan para didiritso kayo sa inyong hinaharap. Dahil hindi nyo makikita ang inyong hinaharap kung lagi kayong nakatingin sa iyong nakaraan. Pansinin mo naman ako, Madam Erica, shout out from United Arab of Immigration, si Miyaki Easy. Hi Miyaki. Dilapan ta kaga. Miyaki. Wasak ka bagirahan ko Miyaki. Kung ano man ang ginapakibago, ready, lagi kuya, Miyaki. Miyaki, Gcash ko na biga. Dilma Negra, no? Ako ay wala ko yung untat yung pangayo. Kaya gabulig, makoy para sa isik ka pa rin. Kagina bala dahil yung nakuha namon dahil nga kwarta, nakash out para sa live ko. Nga, ito bala may hydro si Palos. Sobra 20 mil. At ito yung natag ko sa ila.
Tapos may mga to na follow, pang mamatag sa akon. Ang bako kung magpadala, itingbon ko lang sa mga tapos pista na para hindi na ako magbalik-balik. Ako na ako mabulig sa ila, isipa, balang bata, bala. Medyo si Palos, wala ubra ang tatay. Tapos, pigado sa ilang balay. Ang balay itong ginaistara nila, hindi ito ila balay. Ito sa ugangan. Yung taga, sa pato sa crusher, sa may, crusher kan sila yan, sa Sunflower. Alisa Marie, hello. Alisa Marie Garzon. Tama ka dyan. Lia Gasiano. Ay baw, naglaway ko diri Fruits Life, Madam Erica. Ho. Hindi po maganda na marami kayong kinaing gulay tulad ng kangkong at saka pinya. Bad combination po yan. Magtatai po talaga kayo kasi i-detox kayo ng pinya kasi fiber yan. So, hindi matunaw yung talbos ng kamuti. So, ang kalabasan yan, no, pag kumain kayo ng pinya at kumain kayo ng talbos, ang kalabasan niya paglabas talbos tapos may may laman talbos, may unod na. Pagkaon mo daw kamuti, pag waya may unod na. So basi balinghoy pang luad nyo. So kailangan pag gulay at saka fruits combination. So pwede po yan ang palaya at saka mga ganito. Pero pag dahon po, pinagbabawal po yan ng ating mga mahal na mga ministro, mga barangay kapitan, kag barangay tanod. Ginabawal po ang pagkain po ng prutas at saka gulay. Bad combination according to my research sa DPWH, no, sa mga DENR, kag sa mga United States of Calamity sa likod sa St. Lasal Coliseum. Kag bawal din kumain ng baboy pag alam nyo na mataas yung dugo nyo. At ang hindi po nakaka-high blood sa baboy at ang nakaka-high blood sa baboy ngayon nyo po matutunan. Ang nakaka-high blood po sa baboy ay ang buto. Hindi po nakaka-high blood ang taba at sa kalaman. Kasi pag uwi mo sa bahay nyo, 1 kilong baboy binili mo, tapos ang natira sa iyo buto, so ma-high blood ka, pati kasirula, mahaboy mo. Tandaan nyo ginaga. Labi naging kung nagpinangutang ka mo baboy, hindi ka mo kabalo magbayad. Nan, aragin na ang high blood. Sokton ka mo, palibala high blood, kamo dayon, mga panulay ka mo. Mambal pa ka mo nga puro lang panit, ginatag kakatigas ang baboy. Pero nalamon nyo, naging sinigang nyo. Amulis tayo sa mga Pilipino, ga? O sokton mo na sila iya sa ginutang nila nga habon. Dayon na nila kareklamo. Do wala man to kabukal. Kaya nagbukal ba mo. Hi, ikang evening. Ano ginadali mo, Paul? Hindi ko papagi sa batasan mo. Mauba ko di ko sa live. Para mahuyaan ko di. Taragsalam mo nakadto ka dali kang milat ibay ka kang ma. No ka? Ano ni ginadali? Duman matagang ko na may bata ka mga gamay. Si Paul Balao. Bilyaranda, umiga ko taga Kasilayan. So amo na bala. Okay, day Erika Trixie Sario, why kita day Trixie? Maluoy ka man sa agi day ay. Iampo ta ka day sa simala day nga tagaan ka kusog ka kabakod nga makabato sa iya 5 rounds. No? Hindi lang tanan nga nagapangabuhi sa kalibutan. Mangin malipayon. Kag wala 100% na tao na naging happy sa buhay nila. Hindi 100%, no? Nangin successful sa buhay nila, no? Ang iba successful sa love life, ang iba successful sa sex life. Sa sex life pero may ulcer, gutom. No, much better na magsipag kayo at saka kailangan nyo magtrabaho para sa mga taong mahal nyo. Kasi hindi nakakabusog ang love. No, kailangan mo magtrabaho para makain mo ang love mo. Kasi pag may pera ka, susunod na lang sila sa iyo. Do mga ido na sila yaga sa totoo ng mga lalaki sang una nga inalaot-laot ko yaga ya. Tarantana niya do halo gahibi ko na uno gapakitluoy ko sa lalaki mo patilawa mo ko biga maluoy kaga inugbayad ko pa ni blatan sa ibon ko. Totoo minugbakal pa ni namon bugas. Ano ang bats ng lalaki sige lang kay naluoy ko sa imo. So pag nagayo-ayo pa nga buhi ko gabi mo gaging pangita ko gito sa ga. Kagitagaan ko sa 500. Tapos nilagaw ko sa may dulom-dulom to mga bakante niya luti. Ganyan talaga yan. So bawal ang tamad-tamad dito. Wala kang karapatan magreklamo kung ikaw ay masipag na tao. Breadwinner at saka ikaw ay tumutulong sa kapwa mo. Hindi kayo pwede magtulong na tumla iba ko. Daw dunot lagi di itsura ko. Dam buligi nyo man ko bidam sa bata nga to dam kabay pa nga ipiin mo tong tagiya at tagiya ang tatay no si Joseph Villan no sa mga gusto pa pong mag-ambag open gate pa po sila no tumatanggap pa po sila ng tulong. Oo, nandun yung Joseph Villan no search nyo dyan.
O, may gabi na sa akong friend nga bagong bugtaw nga kagwapa man na siya. Si ano. Hi Madam Erika, keep safe always. Irene San Miguel Arroyo. Grabe nga alam mo, laba ba? Ano mo na mga pil? Imo na mga pilsenday. Padahal iman tadi duwa kakapis, tadi buwas mo si Irene San Miguel Arroyo, no? Mau Diyos ko. Ga iman tadi dahil sa duwa kakahabilit doors dahil kay San Miguel, ilani gali Sol Kanhusta. Gani Ma'am Shinrix, Lupas, no? Kanami kay sabat-sabat gid sila yung mga viewers ko, yung mga basa gid baba ya. Do hindi gid sila pwede ka pamati, ka comment gid ya katol. Tama ka gid ka ang uti Brenda. PS doron way kita dada kay sakto mga dalawang tama mo pasok la. May para ka naman ba't iniwan pa din? May pira ka naman ba't iniwan ka pa din ako? Ha? Hindi po sustainable yung pera ko noon. Pag kumita pa ako ng 300 pesos, po baklang ko pa na lupoy, bayaran ko sa turo ko. No, sa Bombay. Bayaran ko pa sa ako nubyo-nubyo sa iyang ipangkaon yung mga buy one take one yung Angel's Burger kag Mountain Dew, may pansit canton pa. Tapos pagkagabi, balo niya ako makadto ko daga, birahon takati wala. Dayon ko man kapang butang dawni, dayon ko man kahugas ng sakang ko, dayon ko man ka labatiba kay abi ko luglugon yung karipunat ko, tiyang ending wala tudlo gyud nakasulod ga tutuod. So ano nga sa ulihi. Oo, sabi ko, i-holding hands mo ako. Oo, pag naglakad tayo sabay, sumusunod sa akin, hold upper, sa sumusunod-sunod sa likod ko. Hindi niya ko kayang i-ID, hindi niya ko kayang i-mention. Pagkatapos umikat lang ako, yung sinabi niya, dalawa daw kami, naging kami daw 2 years, assuming. Ganyan yung mga mga tao, dahil pag wala sila yung makukuha sa'yo, totoo lang, at saka wala silang benepisyo sa'yo, deny to the max. Pag alam nila na kailangan ka nila sa buhay nila, naging part ka ng buhay nila at naging kayo. Promise. Tayo'y pinagtagpo, ngunit itinago, no? Hindi pwede i-ID, hindi pwede i-mention, hindi pwede itag. Ano na iyanog luganay lang? Nainit ko na yung mga. Dapat siya kung kita, ganyan ka duwan, do'y hambal mo na sa bilong nga kalibutan niya, palangga mo ko. Sinabalang biskan daw kakagig na sa akon nga minupost ako, duga basa-basa man. Why gid ka ya tutuod ka kun hindi ko magpakitloy sa una sa boyfriend ko tagay ko bulak sa February 14. Gaan ko bulak pero ako pa kwarta gid pabakal sa iya. Kagaga lang no. Scripted na hoy nag-awa na hoy nang away ka na mo wala ko ka pangaway balaga dinis baklaw. Amo ko na yang mga Bisaya kami nga mga Bisaya pagsalita. Dahil lambing pa lang to dahil hindi pa kami galit. Buhos ang ilong ko pwede mamutangan huli no. Hidlaw ko mamista dira sa aton madam. Puli ka heart of the queen. Puli diga. Hindi na pagulatang magduwa ka sa ako kwarta mo. Okay na lang tuwala sa sako Hindi man niya padamo-damo kwarta sa bungaga. Palawig-lawig ginhawa kag palawig-lawig kabuhi. No ano man ang kwarta mga boss wala ka na para maibilin ka sa pamilya mo kag mag-away-away sila. Hi. Madam, kauna na yan ang saging tapos na nakakaon ako. So God bless sa inyong lahat tapos na po bukas naman to. Abi nyo ubuson ko ni para ano? Para nga wala na ko yung buwas kaong kaunon kag kutibawon. Babu arigato sa nara kumbawa ko muna ito kumusbuto from Putayashi Munayashi, Tarugo, Japan. At naniniwala po ako sa kasabihang, no? Pangit man ako sa inyong paningin. Mas pangit ang susunod sa akin. Ato sa Bye-bye.